Marahil marami sa atin ay nakapanood ng ikalawang sona ng ating pangulo just last Sunday uh, Monday at marahil isa nga sa pinakamabigat na suliranin na kinaharap ng pangulo uh, sa loob ng isang taon ng kanyang pamumuno I think ay itong inflation o mabilis na pagtaas ng mga bilihin Ngunit nakita natin kung papaano ito hinarap at patuloy na kinakaharap ng ating pamahalaan. Marahil gumagawa ng mga pamamaraan kung papaano ito at papaano ay mapababa at gumawa pa ng mga hakbang para masolusyonan o malunasan ang masasabi nating isa na mahi, o isang mabigat na sulirinin na ito. Muli makikita natin dito ang kahalagahan ng pagharap sa pagsubok. At ito marahil ang ini-imply, gustong sabihin dito ni James, sinabi niya dito na ituring daw nating buong kagalakan kapag tayo ay nahaharap sa sari-saring pagsubok. O iyan ang tamang pagtugon sa pagsubok na ating kinakaharap o marahil kakaharapin pa. Ay baga, nga, tila, hindi uh, parang maganda yan. Parang nakakagulat pa nga ang mga bagay na ito. Ngunit ang dahilan dito ay sapagkat nalalaman daw natin na ang pagsubok sa ating pananampalataya ay nagbubunga ng pagtitiis. Ay e isipin nyo, ikinabit ito sa, uh, na, sa ating pananampalataya. E alam nyo, ang aking pinagpilian na uh, titulit dito, dito ay una kong inisip ay uh, uh, pagsubok sa pananampalataya at ngunit uh, mas uh, nag uh, natapos ako mas uh, yun ang aking na uh, pagdesisyon sa aking sarili na gamitin na lang ang tit ang titulo na Kristiyano sa pagsubok ngunit ito ay may kinalaman sa ating pananampalataya at ang sinasabi ni James ay bakit tayo dapat magalak ay sapagkat nalalaman daw natin, isipin nyo yung ganong mga pan pangawusap o pananalita, sapagkat nalalaman daw natin na ang mga pagsubok sa ating pananampalataya ay nagbubunga ng pagtitiis. So napakaganda sa isang banda ng masasabi nating role ng pagsubok sa ating pananampalataya, sa ating uh, buhay kristyano. Ngunit ang marahil medyo nakakalungkot dito, hindi ito laging nangyayari. Pagaman maganda yung role, nagbubunga ng pagtitiis, ngunit hindi laging ganito ang ibinubunga nito. Ibig sabihin ay pwede rin tayong mabigo dito. Yung hanga rin ng pagsubok na mag magmature, ay hindi laging ganon ang nagiging resulta. Kaya nga nakita natin sa ating nakaraang mensahe, nung nakaraang linggo, kung gaano kahalaga ang pagtitiis sa pagsubok. Bagaman niya marahil meron tayong gantimpala na tinatanaw sa hinaharap, ngunit bago yon ay kailangan mo munang pagtagumpayan o pagtiisa ng mga pagsubok na kaakibat nito. Maganda yung tinatanaw, ngunit may kaakibat iyon. Hindi ito dahil parang pwedeng mawala ang kaligtasan, kundi ito ay patunay pa nga na ikaw ay tunay na ligtas. Ang isang tunay na ligtas ay nagpapatuloy sa kanyang pananampalataya, nagpepersibir hanggang huli. E eh, tandaan natin na bago ang gantimpala ay pagsubok muna. At hindi natin po pwedeng pagbalik ta rin yun. larawan ang, ang ginamit dito sa isang atleta o marahil sa isang labanan. Marahil isa kang kawal, merong labanan, ay eh, e bago ang gantimpala, ay merong na pagdadaanan, hindi natin po pwedeng pagbalik yan mga Kapatid, ngayon, marahil ang tanong ay bakit tayo pwedeng mabigo dito? At yan yung ating tutunghayan, tututukan sa ating minsahe ngayong hapon. Kaya muli ko kayong iniimbitahan na buksan na yung mga Biblia sa sulat ni Santiago, Kabanata 1, tutunghayan natin ang mula talatang 13 hanggang 15. Santiago 113 hanggang 15. Ito po ang sinasabi. Huwag sabihin ng sinuman man kapag siya'y tinutukso, ako'y tinutukso ng Diyos. Sa ang Diyos ay hindi natutukso ng masasama at hindi rin siya nanunukso sa sinuman. man. Ngunit ang bawat tao ay natutukso ng sarili niyang pagnanasa kapag siya ay nahila at naakit nito. At kapag ang pagnanasang iyon ay naipaglihi, ito ay nanganganak ng kasalanan. At ang kasalanan, kapag malaki na, ay nagbubunga ng kamatayan. Sa tingin ko po, uh, sa ating nakaraang mensahe ay kung bakit uh, ang sinasabi ni James ay dapat tayong uh, magtiis sa pagsubok dapat tayong makalampas doon ay dahil pwede tayong uh, mabigo. Sa bagay na ito, gustong ipakita sa atin dito na pwede talaga tayong uh, makalampas, pwede tayong magtagumpay. Kaya inumpisahan ni James, bali itong nakaraan nating mensahe ay pina-transition sa ating uh, teksto ngayon hanggang sa mga tumusunod. Kaya mahalaga yung ating naging teksto nung nakaraan, ipinakita na pwede tayong magtagumpay dito. Ngunit ang isang katotohanan nito ay pwede rin tayong mabigo dito. Ay, kaya nga, ipinakita sa atin na at dapat tayong magtiis at dapat nating pagtagumpayan ng pagsubok ay ito ay posible. Bisabihin, hindi po pwedeng mangyari na tayo ay pinagtitiis, sa pagsubok, ngunit parang hindi ito posible sa atin, eh hindi po pwedeng ganon. Sa katunayan niya, kaya tayo pinagtitiis sa mga pagsubok ay dahil sa gantimpala na kaakibat nito. So, ipinapakita sa atin dito na meron tayong dahilan na pagtagumpayan ang isang pagsubok na marahil dumadating o marahil kinakaharap natin. Ngayon, marahil ang tanong nga dito ay bakit tayo pwedeng mabigo? Dito, ay dito ay pinakita ni James na iyon ay hindi dahil sa Diyos, kundi dahil sa atin. Kaya ito po yung aking mensahe. Ang tao ay nahuhulog sa tukso ng pagsubok, hindi dahil sa Diyos, kundi dahil sa Kanya. Itong napakasimpleng mensahe, ang tao ay nahuhulog sa tukso ng pagsubok, hindi dahil sa Diyos. Hindi dahil kung kanino pa man, kundi dahil sa Kanya, kundi dahil sa atin. Eh dito, marahil mapapaisip tayo kung bakit tayo mismo ang sanhi ng pagkahulog natin sa tukso ng pagsubok. Eh dito, ang simpleng sinasabi ni James ay dahil ang Diyos daw ay hindi natutukso ng masasama at hindi rin daw siya nan nanunukso sa sinuman. So dito, nakakaroon tayo ng ideya na Iniisip ng mga marahil mambabasang ito ni James na ang dahilan kung bakit sila nahuhulog sa tukso ng pagsubok, yun ay walang iba kundi ang Diyos mismo. At dahil kung ang Diyos mismo ang parang sanhi ng kanilang pagkahulog sa tukso, ay marahil pwede na nilang sisihin ang Diyos. Ay dito, ipinakita ni James na hindi ang Diyos ang sanhi o dahilan. Kung sila man ay nahuhulog sa tukso ng pagsubok, kundi dahil sa kanila mismo. Kaya dito ay nais kong tunghayan natin ang dalawang katotohanan na may kinalaman sa ating tekstong ito. Una, ang Diyos ay hindi nanunokso sa tao. Ang Diyos ay hindi nanunokso sa tao. At pangalawang bagay, ang tao ang natutokso sa kanyang sarili. Ang tao ang natutokso sa kanyang sarili. So yung unang bagay masasabi natin isang katotohanan na pwede nating makita dito, ang Diyos ay hindi nanunukso sa tao. At dito, malinaw na sinabi ni James, ang bagay na ito, ang sinasabi ni James ay wag daw sabihin ni man. Ibig sabihin, may nagsasabing ganito sa mga sinulatan niyang ito ay wag daw sabihin ni, man, Numan kapag siya uh, tinutukso, ay ako'y tinutukso ng Diyos. Ang dahilan niya dito ni James ay sapagkat hindi po pwedeng mangyari na ang Diyos ay matukso ng masama o ng masasama. At hindi rin daw siya nanunukso sa, si, sa sino man. Ay, mapapansin niyo yung dalawang linyang ginamit yan ni, ni, James. Una, hindi raw siya natutukso ng masasama ang Diyos. Hindi raw, alam niyo, medyo nagkakaiba rin ng mga komentarista dito. Ang isang uh, view ay ang Diyos daw dahil siya ay Diyos. Eh, hindi siya pwedeng batem ng anumang evil. Badaling salita, hindi siya po pwedeng magkasala. Pero sa tingin ko, at ito yung uh, uh, sa tingin kong mas tama, na ang Diyos ay hindi po pwedeng tuksuhin ng sino mang masamang tao. Kaya itinuksong pa niya, at hindi rin daw siya na, na nunukso sa sino man. Kasi dyan, malinaw na... Paintindihin natin na hindi ang Diyos ang nanunukso at pinagmumula ng tukso or author. Kung merong uh, issue ng sino ba yung author of sin, oh, definitely hindi ang God, e eh, ganito rin dito. Hindi ang Diyos ang author or sanhi ng anuman tukso. Ay ngayon, marahil mapapaisip tayo kung bakit marahil ganito ang iniisip ng mga mambabasang ito ni James na ang Diyos ang nanunukso sa tao. At dahil doon, pwede nilang sisihin ng Diyos. Dahil parang iniisip nila, sinasabi nila, ang Diyos naman na ang naglagay sa akin sa ganitong mabigat na sitwasyon. Ang dahilan marahil ito ay dahil sa naging pagsubok ng Diyos kay Abraham. Ay makapansin nyo sa chapter 2, makikita ah, nyo dyan na ginamit na example yan ni, ni James, si Abraham, na sinubok siya ng, ng Diyos. At ano yung pagsubok na na ginawa ng Diyos kay Abraham ay yun daw yung ihandog niya ang kanyang anak na si Isaac. Makikita niyo yan sa Genesis chapter 22 verse 1. Sa unang bahagi pa lang ay sinabi doon. Ngunit yung pong sinasabi dito ni James na naging pagsubok kay Abraham, yan po ay sa liwanag, in the light, na naging pagsubok nito kay Job. Ay hindi natin yan makikita dito sa Genesis mismo, dito sa biblical canon na, na Genesis. Ngunit sa ibang uh, Jewish literatures, may tinatawag silang Second Temple Tradition at ang isang literature lamang ng tinatawag na Second Temple Tradition ay yung Jubilis. At doon makikita natin ito. At ito yung ginamit dito ni James bilang batayan o yung tinatawag nating template. So, uh, kung pag-uusapan na yung Genesis 22, ay parang ang Diyos talaga ang sumubok. Si, sinubok na Diyos si Abraham, pero kung sa ibang mga kasulatan, ang ginamit ni James ay ito nga mula sa isa doon ay itong uh, Jubilis, ay ang batayan ni James ay yung naging pagsubok kay Hobbes. Ngayon kaugnay na sa naging pagsubok kay Hope, ay maalala nyo na hindi naman mismo ang Diyos ang sumubok sa kanya. Sino sumubok kay Hope? Si Satanas. Yun ay pinahintulutan lamang ng Diyos. At ito yung sinasabi dito ni James. Kaya mali na isipin ng mga mambabasang ito ni James na ang Diyos mismo ang nanunukso sa kanila. Sa katunayan na pinakita dito ni James na Bagaman totoo na si Satanas ay may kinalaman or involved sa panunukso sa kanila, pinakita nga ni James yan. Ngunit hindi masyadong nagduel doon si James, kundi mas pinakita ni James na kayo ang responsable doon. Hindi ang Diyos, may kinalaman si Satanas, ngunit kayo pa rin ang responsable kung kayo man mahulog doon. Kaya hindi nila po pwedeng sisihin ng Diyos maging si Satanas. Kung sila man ay nahuhulog sa tukso ng pagsubok, kundi ang kanilang mismong mga sarili. Kaya nga, lalong mali na parang si Satanas na lamang ang lagi nating sinisisi. Inbagang parang si Satanas na lamang ang laging may kasalanan. Ay mali po ang ganyang kaisipan. Ang tao o ang kristyano ay hindi kailanman inilalagay ng Diyos sa pagsubok para pagkahulugan nito. Totoo marahil na tayo nalalagay sa tukso ng pagsubok, ngunit wag nating isipin na ang Diyos mismo ang naglalagay sa atin sa ganong sitwasyon. Ay eh, nagkakamali tayo at marahil ang magandang ang halimbawa niya na inangyari kay Hob. Hindi naman mismo ang Diyos ang naglagay sa ganong sitwasyon ni Hob. Napakahirap ng pinagdaanan ni Job, ngunit pinahintulutan lamang iyon ng Diyos. Si Satanas mismo ang naglagay kay Job sa ganong uh, kanyang kalalagayan. So mapapansin na hindi tayo ilalagay ng Diyos sa alanganin. Yung bagang parang ilalagay, uh, parang tayo ng Diyos sa tukso. Ay hindi po ganyan ang Diyos. Hindi po pwedeng mangyari yung gano'n. Sa katunayan, tayo ang sumusubok sa Diyos. Maalala nyo, nangyari sa mga Israelita doon sa Ilang. Maalala nyo na hindi naman talaga ang Diyos ang sumubok sa kanila. Sahalip sila ang sumubok sa Diyos. Sila ang naglagay sa pagsubok sa Diyos. Alala nyo, nung mawalang sila ng ma ay nagreklamo sila sa Diyos. Sa pumagitan ni Moises, ipinakita doon na parang hindi, parang hindi kayang ibigay ng Diyos ang kanilang pangangailangan. Parang hindi kayang mag-provide ng Diyos ng tubig o ng pagkain. Ganyan ang ginawa ng mga Israelita at malamang lamang na mayroong ganitong kaisipan si James doon sa nangyari sa kasaysayan at ito yung gustong ipakita at ipaunawa ni James sa kanyang mambabasa. Huwag kayong gumaya sa mga Israelita na sinubukan Diyos. Sa katunayan ipinakita dito ni James na huwag silang tumulat sa mga Israelita na sinisi ang Diyos. Dahil sa marahil tindi ng kanilang pinagdadaanan, So, mapapansin nyo kung gaano kabuti ang Diyos sa atin, mga kapatid. Hindi niya tayo ilalagay sa isang sitwasyon na pwede nating pagkahulugan. Nakatunayan niya, sa kalooban ng Panginoon, ay yan yung tutunghaya natin sa susunod dating mensahe, verses 16 to 18. Anong sinabi doon? Makikita natin doon na ang bawat mabuting kaloob daw, at ang bawat uh, sakdal na kaloob ay mula sa itaas, mula sa Diyos. So, ganito ibinumulat ni James ang mga kaisipan ng kanyang mambabasa. Huwag kayong mag-isip na ang Diyos ay gumagawa ng masama sa inyo sa katunayan, ay eto ang Diyos. Bawat pabuting bagay, bawat sakdal na bagay ay mula sa itaas, mula sa Diyos. Kaya mali na isipin natin na ang Diyos pa ang maglalagay sa atin sa isang bagay na masama o hindi mabuti sa atin. At ano yon Yung mahulog sa tukso. At hindi po po pwedeng mangyari yon Iyan po ay taliwa sa katangian ng Diyos na pinagmumula ng lahat ng mabuting bagay. Sa mga sakdal na kaloob. Parang hindi tayo ilalagay ng Diyos sa isang pagkakataon na parang isang sugal na pwede kang manalo o hindi. Hindi ganun ang Diyos. Ngayon, marahil ba itatanong natin kung ano ba yung isang bagay na pwede nating pagkahulugan? Ang binanggit kasi dito, tukso o temptation. Ito ba ay may kinalaman lamang sa gawain ng laman o yung tinatawag nating lust? Eh, hindi po ganito ang tinutukoy dito ni James. Bagaman nga yung verb na ginamit niya dito ay patungkol dito, ngunit ito ay may kinalaman pa rin sa pagsubok o trial. Hindi mismo usapin ng last. So gusto ipakita dito ni James na ang pagsubok na ito, anuman ito, various trials ang ginamit niya ay pwede, daw, pwede, rin daw, pwede daw itong maging tukso sa atin. Yan ang gusto sabihin dito ni James. Kaya napakahalaga nga nung teksto natin nung isang linggo, ipinakita doon na dapat nating pagtagumpayan o pagtiisan ng mga pagsubok na dumadating sa atin sapagkat anumang tukso ang pwedeng dumating sa atin o anumang pagsubok ang pwedeng dumating sa atin, ito'y pwedeng maging tukso at yun, marah yun, marahil, siguro, dahil sa tindi nito, hindi natin alam yung pwedeng dumating sa atin na pagsubok. At ito yung parang, uh, parang ipinapakita ni James sa kanyang mababasa, mambaba marahil ito yung inyong kalalagayan, pero marahil pwede pa kayong datna ng sari-saring pagsubok. Yung pagsubok na yan ay pwedeng maging tukso sa inyo. Ngunit, Gaano man daw ito katindi, ang sinasabi ni James ay hindi pa rin ang Diyos ang sanhi nito. Ay marahil, marami sa atin ay kung hindi man nakagamit na, ay pamilyar na pamilyar tayo sa, sa mousetrap. Ay alam nyo, hindi tayo parang mga daga na nanaisin ng Diyos na maging uh, biktima nito. Ang hamon sa atin ay dahil hindi ang Diyos ang naglalagay sa atin sa tukso ng pagsubok, ay matuto tayong mag-ingat dito. E na dapat natin gawin. Nakita natin sa ating nakaraang mensahe na ang dahilan niya kung bakit tayo pinapahingi ng karunungan, kung tayo ay kinukulang nito ay upang malaman natin kung paano tayo haharap sa pagsubok. That's the purpose. So na ang hangarin, hangarin sa atin ng Diyos ay magtag magtagumpay sa pagsubok at hindi para mahulog doon. Kaya nga maganda yung itinurong panalangin ng Panginoon sa kanyang mga alagad. Isa doon ay sinabi, sinabi na wag daw tayong iadya sa tukso. Sa halip ay Ilayo tayo sa masama. marahil maaalala nyo rin ang sinabi ng Panginoon sa kanyang mga alagad nung malapit na siyang dakpi ng kanyang mga kaaway. Ang sinabi doon ng Panginoon sa Matthew chapter 26 verse 41, kayo'y maging handa at manalangin upang hindi kayo madaig ng tukso. Tumahapansin so, nyo yung tungkulin natin sa bagay nito mga kapatid gustong ipakita dito na hindi tayo lalayuan ng tukso. Kunti dapat tayo ang lumayo sa bagay na 'to. At marahil uh, very classic example dyan ay si Joseph. Bagaman nga hindi ito pumapatungkol sa tukso ng laman, ngunit pwede rin natin itong uh, i-apply sa tukso ng pagsubok. Isipin nyo halimbawa sa uh, kayamanan. Ang tanong ay, paano ka pwedeng mahulog sa tukso ng kayamanan? Yun ay kung ikaw ay naghahangad o nagnanasa dito. So mapapansin nyo na kung minsan tayo ang lumalapit o naglalagay sa ating mga sarili sa isang tukso na pwede nating kahulugan. Pagkaman marahil hindi masama ang kayamanan, ngunit kung ito na yung hinahangad ng iyong puso, ay pwede ka talagang mahulog dito. Kaya nga mamaya, mas makikita natin kung bakit hindi daw tayo dapat magnasa ng uh, isang bagay na hindi nararapat o marahil pwede natin sabihin na hindi kalooban ng Diyos. Yun nga ay dahil pwede tayong mahulog. Sa bagay na ito, dahil pwede tayong mahulog sa bagay na ito, ay mahalaga yung pag-iingat dito. Mahalaga na mayroon tayong uh, gawin dito. Sinasabing si Martin Luther ay bagkus daw siyang maraming uh, gagawin ay bagkus daw siyang nananalangin. Ay e isipin nyo, kung doon sa isang simpleng bagay ay merong ginagawa si Martin Luther ay papaano pa sa usapin ng tukso na pwede kang mahulog? So yung unang bagay na marahil uh, magandang makita natin dito, ang Diyos ay hindi nanunukso sa tao. Pangalawang bagay, ang tao ang natutukso sa kanyang sarili. Dito nga ay pinakita ni James na ang sanhi o dahilan kung bakit tayo nahuhulog sa tukso ng pagsubok ay dahil sa ating lamang mga sarili at yun daw ay dahil tayo ay naakit o nahilan nito Iyan ang uh, nangyayari sa isang uh, nagnanasa ng isang bab bagay. Eh pero dito gusto ko munang linawin na hindi lahat ng pagnanasa ay masama. Sapagkat mayroong lehitimong pagnanasa, mayroong lehitimong paghahangad. Ang salita na ginamit sa Ingles ay desire. Ay eh diyan ay eh, nagpapakita na walang mali sa salitang ginamit na na desire. So kung pag-uusapan lamang mismo ay yung salitang desire o yung pagnanasa, walang masama dito sa kanyang sarili. Ang sinasabi dito ni James ay kung ito ay masamang hangarin o masamang pagnanasa. Ibig sabihin, ito ay hindi kalooban ng Diyos. Ngayon ang sinasabi dito ni James, kapag ang pagnanasa o paghangad na ito ay naipaglihi, ay pwede ka daw mahulog dito. So mapapansin nyo na ang pagnanasa ay inihalin tulad sa isang bayarang babae or sa isang prostitute na kapag ikaw ay naakit ay pwede kang magkaroon ng anak sa kanya. Iyan ang ginagawa ng isang bayarang babae o ng isang prostitute. Aakitin kanya at kapag naakit ka na, Pwede ka magkaroon ng anak sa kanya. Dahil kap sinabi ay kapag naipaglihi, sa katunayan, hindi lamang daw ito natatapos sa pagkakasala o pagkakaroon mo ng anak sa kanya, kundi ito ay nauwi sa kamatayan. Ibig sabihin ay nagkaroon ka pa ng apo sa kanya. Isipin nyo ang nangyayari sa uh, pagkahulog sa tukso. Pag naakit ka ng pagnanasang iyon, ay nagkaanak ka na sa kanya, lumala pa iyon, sinasabi ni James, kapag ka yung kasalanan na iyon ay nagpatuloy, anong resulta nun? Sinasabi ni James, kamatayan, larawan na hindi ka lamang nagkaanak doon sa marahil babaeng bayaran na nakaakit sa iyo, nagkaroon ka pa ng apo sa kanya. Ganon siya kalala. Tinuturo sa atin dito na ang maling pagnanasa ay nauwi sa pagkakasala na nagbubunga ng pagkapahamak. Yan ang binabanggit na kamatayan na kung saan ay binanggit din sa huling talata ng aklat na ito ni James. Nakita natin nung isang linggo na ang pinakalayunin ng sulat ni James ay para daw mapanumbalik ang isang naliligaw ng langdas at kung sa'y mapanumbalik mo sa so daw ay ini na ililigtas mo sa kamatayan at nagtatakip ng maraming kasalanan. Ganun ang pwede kasing kauwian ah, ng isang tao, marahil isang kristyano, kapag hindi mo siya napanumbali, kapag siya natuluya na maligaw ng landas. At yan yung layunin ni James. Tumapansin niyo kung gaano kapaganib ang pagnanasa sa isang bagay. 'yung ipakita dito na pwede itong maging pain. Sa pagkahulog natin sa tukso. Bagaman marahil walang masama sa pagnanasa mismo, ngunit kung hindi natin ito mababantayan, parang doon ka na lumulublob, ito rin 'yung maghuhulog sa atin sa kasalanan. At ang kasalanan na ito ay mauwi pa sa kamatayan. Gustong ipakita dito ni James na hindi tayo dapat pagnasa ng isang bagay na hindi nararapat. Ngayon marahil maitatanong natin, ay ano ba yung isang bagay na pwede nating pagnasaan na hindi nararapat o hindi kalooban ng Diyos? Ay, alam nyo, marahil maraming bagay tayong pwedeng masabi dyan. Ngunit sa konteksto lamang ng aklat na ito ni James, yun ay walang iba kundi kayamanan. Tumuli so marahil may itatanong natin, masama ba ang kayamanan? Marahil hindi nga masama. Ngunit kung iyan ay yung ninanasa ng iyong puso, mali na yan. At mahalaga pa nating maunawaan ang pagnanasa sa kayamanan ay hindi natatapos doon. Pwede pa itong magbunga ng iba pang kasalanan or iba pang suliranin. Iyan e yan nga yung Tinalakay ni James sa chapter 4, verse 1 and following. Dahil marahil na na ng yaman, ay pwedeng mauwi sa pagtatalo, pag-aaway, at ganyan niya naging resulta sa community ito. Nag, nagsasalitaan na ng masasakit, mayaman, laban sa mahirap, or vice versa. So, ganun siya kapang, kapanganib. So pinapakita sa atin dito na tayo ang may problema kung tayo man ay nahuhulog sa tukso ng pagsubok. Gusto ipakita sa atin dito na masyado tayong sumusunod sa dikta ng ating kalooban sa halip na kalooban ng Diyos. Alam niyo, hindi natin maitatanggi na malinaw sa atin ang kalooban ng Diyos. Bilang isang mana ng palataya, hindi mo pwedeng itanggi sa iyong sarili. Malinaw sa iyo ang kalooban ng Diyos. Lalo pat, sa atin ang salita ng Diyos. Hayag sa atin ang salita ng Diyos. Ngunit sa halip na sundin natin yung kalooban ng Diyos, ang sinusunod natin ay ang ating kalooban. Ay ano nga mangyayari kung ang sinusunod natin ay ang ating kalooban? Mahuhulog tayo sa tukso. Tandaan natin, buli na ang tukso ay hindi mula sa Diyos. Kapag tayo ay mahulog dito, hindi natin po pwedeng sisihin ng Diyos. Kaya nang sabi ko kanina, lalong mali na sisihin natin si Satanas. Sapagkat ah, bagaman niya may kinalaman si Satanas sa panunukso sa atin, ngunit tayo pa rin ang gumusto noon. Kaya sa halip na manisi tayo ng iba, kung tayo man ay nahuhulog, nahuhulog sa anumang tuksong ito na ating parahil kinakaharap, parahil sa isang pagsubok, ay sisihin natin ang ating mga sarili. Wala tayong ibang pwedeng sisihin, mga kapatid. Lalo na ang Diyos, gayon hindi si Satanas. At masasabi ko nga, lalong walang dahilan na sisihin mo si Satanas. Alam nyo, tayo ay uh, nabubuhay sa, o nasa henerasyon, nasa panahon na uh, sa na sisihin natin ang ating mga sarili sa nangyayari sa atin ay masinisisin natin ang iba. Pansin ninyo halimbawa sa usapin ng kahirapan. E eh bagaman marahil totoo na may ibang sanhi ng kahirapan gaya ng corruption, ngunit unang-una tayo ang sanhin yan. Halimbawa, ba't nararanasan mong kahirapan? Ay eh, pwedeng isang sanhin yan, ay dahilan niya ay baka hindi ka nagsisikap po hindi ka nagtatrabaho. Sa katunayan niya, kahit marahil nagsisikap ka o nagtatrabaho ka na, marahil uh, ginagawa mo na ang lahat, ay eh, pwede ka pa rin manatiling mahirap. Sa madaling salita, wala kang dapat nasisihin ng iba. Wala, wala kang dapat sisihin ng iba. kahit na lamang may tona o anumang, anumang administrasyon, makakakita ka ng grupo o mga tao na panay pagreklamo at panay paninisi sa kasulukuyang administrasyon. May mga ganyang tao. Ulit sa atin, walang lugar ang paninisi sa iba. Ang hamon sa atin ay dahil ang pagnanasa ay nauwi sa kasalanan at pagkapahamak, umiwas tayo dito. That's our part. Yan ang ating masasabing responsibilidad. Bakit dapat tayong umiwas dito? Sapagkat pwede tayong mahulog dito. Huwag mo sabihin na hindi ka mahuhulog dito. Nagkakamali ka sa katunayan sa umpisa pa lamang na maghangat ka ng isang bagay na hindi nararapat. Iyan ang umpisa ng pagkahulog mo. Maalala nyo kung paano nahulog si Eva sa kasalanan. Marahil nagumpisa sa patingin-tingin. At marahil ang pagtingin-tingin na iyon ay naglihi. At iyon na ang naging sanhi ng kanyang pagkakasala. Iyon na ang naging sanhi ng pagkahulog ng tao hanggang sa iyon na ang naging sanhi ng kanyang pagkapahamak. Tumuli, so, mapapansin nyo kung gaano ka uh, panganib ang maghangad o magnasa ng isang bagay na hindi nararapat. rapat ano ito, mga kapatid? Lalo na marahil ng kayamanan. Kung ngayon marahil ang tanong sa atin ay ano yung pinagnanasaan mo? sa iyong buhay. Sa mga kasama namin ngayong mga oras na to sa bulwagan mang ito, makasama namin online, nakakapakinig ng mensaheng ito. Ang aking simpleng tanong sa inyo ay, anong pinagnanasaan mo sa iyong buhay? kung sabihin sa iyo na kung meron kang dapat pagnasaan sa iyong buhay, sa mundong ito, Ayun ay walang iba kundi si Heso Kristo. Nais kong is, uh, sabihin sa inyo na walang anumang bagay sa mundong ito ang pwede mong itumbas kay Heso Kristo kahit pa kayamanan. Mark 8.36 For what will it profit a man if he gains the whole world and loses his own soul? Nakakita natin marahil yung nangyayari sa mundo. Marahil pasama ng pasama. Marahil anong kang mong asahan sa mundo. Eh, sinasabi nga ng Panginoong Yeso Kristo, uh, marahil uh, uh, hypothetically, ay makamtan -ma mo man ang buong mundo, buong sanlibutan. Ano iyon? Kung ang kapalit noon, kung mawala, mawawala naman ang iyong kaluluwa. Sa madaling salita, kung hindi ka naman maliligtas, ano ang mo sa iyong buhay? pakatunayan ang isang bagay na pwedeng mag, na pagnasaan mo sa iyong buhay gaya ng wealth, hindi lang magdadala sa iyo, hindi lang pwedeng magdala sa iyo sa pagkakasala, kundi sa pagkapahamak. Yan ang katotohanan at yan ang maganda rin paalala sa atin ng mga mana ng palataya. Yan ang sinasabi ni James. Huwag mong isipin na hindi ka naman mapapahamak. Totoo yan at ako'y sumasang ayon sa iyo. Ngunit kung ito yung iyong buhay, ito yung ginagawa mo, sa halip na lumayo ka sa tukso, sa halip na pagtagumpayan mo ang pagsubok, pero ikaw ngayon ay parang lumulublo pa doon, ano mangyayari sa iyo? And again, sabi ko nga, napakagandang introduction marahil yung verse 12 na mensahe natin last week dito sa ating uh, teksto ngayon, sa ating mensahe ngayon. At yan ang gusto kong maunawahan ng meron ng Heso Kristo sa kanyang buhay. Kung itong mga wala pang Kristo sa kanyang buhay, ay dapat siyang magkaroon ng Heso Kristo sapagkat si Heso Kristo mismo ang masasabi nating higit na kayamanan sa uh, buhay na ito, ay ganito mo unawain ito bilang isang mana ng palataya. Gusto kong sabihin sa iyo na wala ka ng ibang dahilan pa na magnasa ng isang bagay kahit pa kayamanan sapagkat si Heso Kristo mismo ang ating kayamanan. Kaya nga yung sinabing crown of life, yung crown itself is life. Imagine that. Si Heso Kristo mo yung buhay, na yung korona mismo yon ay siyang buhay. A anong ikukumpara natin sa gantimpalang yon kung minsan hindi yan naiintindihan ng ibang mga mananampalataya. ng palataya. Yung kayamanan na meron tayo kay Heso Kristo, hindi po pwedeng matumbasa ng anumang kayamanan sa mundong ito. Yung kayamanan na meron tayo kay Heso Kristo, hindi matutumbasan ng anumang nasain mo sa mundong ito. An anuman ito. Kaya nga ginamit ko muli ang Mark 8.36 para sa isang hindi mananampalataya at maging sa atin ang mga mananampalataya. Ganun ba natin uh, parang nananamnam kung anong meron tayo kay Heso Kristo, kung anong pagpapala meron tayo kay Heso Kristo. Masasabi ko lang marahil sa personal na patutuo kung, kung paano ko masasabi na ako ay pinagpala ng Diyos. Dahil sa ganung kasimpleng katotohanan, dahil kay Heso Kristo. Pag-iisipin mo kung sino si Heso Kristo sa iyong buhay, ano pa? Ano pa ang mga bagay na marahil masasabi mo na na kulang sa iyo? Sana ito yung isang papag isipan ng mga kasama namin sa bulwagang ito. Gaano mo siya iniisip? Muli sa inyo na kasama namin sa hapon na to, sa pagsamba sa inyo na marahil nakakapakinig ng minsaheng ito sa inyong mga tahanan na wala pang Heso Kristo, pag-isipin nyo ang bagay na ito, pag-isipin nyo ang simpleng katotohanan na ito. Hindi ito patutoo na masasabi kong parang walang kabuluhan, walang silbi. Hindi ganon mga kaibigan, hindi ganon mga kapatid. At marahil pwede, uh, pwede nating patutuhanan niyan sa isang marahil lingkod ng Diyos na ginamit ng Panginoon sa kasaysayan. Again, nabanggit ko kanina si Martin Luther. Sinasabing si Martin Luther ay sa lahat ng utos doon sa sampung utos, sa Ten Commandments, ay halos lahat daw ay nag-struggle doon si Martin Luther, especially from 1 to 9. At liban nga lang daw doon sa isa. At iyon ay yung panghuli. Ano yung panghuli? You shall not covet. yon ay patutuo ng kanyang isang pupil na nangangalang Hieronymus na ganun yung uh, marahil sinasabi sa kanya ni Martin Luther. Struggle ako dyan sa una, pangalawang ganyan, pero dito sa bagay na ito, alam niyo, hindi ako kahanong tiyak o masasay ko. Parang hirap naman yata nun. You shall not covet. Gayun pa man, kung yun man ay totoo sa buhay ni Martin Luther, ang masasabi ko lang doon ay yun ay napakahalaga. Sapagkat yun ay nagpapakita lamang na kaya hindi ka marahil nagnanasa ng anumang bagay sa iyong buhay, marahil sa bahagi ni Martin Luther, ay dahil yun ay naunawaan niya kung anong meron siya ay Heso Kristo. Marahil, bigla kong naunawaan si Martin Luther kung bakit ang naging pagtingin niya sa aklat ni James o hindi niya halos kinukonsidera at uh, nagtataka siya kung bakit hindi nakasama sa kanon ay sapagkat hindi malandaw na ipangaral si Heso Kristo sa ganung kaisipan, marahil ganun ang pagtingin ni Martin Luther kay Heso Kristo. At iyon uh, ang katotohanan dahil uh, doon niya nasumpungan ng kaligtasan, gumawa siya ng maraming bagay uh, sa kanyang buhay para lamang maging katanggap-tanggap sa Diyos. Hindi sa naging katanggap-tanggap sa Diyos, nasumpungan niya kay Heso Kristo. At masasabi ko na hindi lang sa usapin ng kaligtasan at kung totoo na sinasabing hindi siya nagnasa ng anumang bagay sa kanyang kapwa, kung anumang meron, hindi siya nainggit. Dahil sa simpleng katotohanan, dahil kung anong meron siya ay Heso Kristo. At sana ay uh, ganito ang maging pagtingin natin, mga kapatid, sa bagay na ito. Ngunit gusto ko rin sabihin na hindi ito simpleng bagay, hindi ito madaling bagay. Ito isang bagay na Masasabi natin na kailangan pa rin natin ang biyaya ng ating Diyos na naki Kristo pa rin. Kaya walang iba palagay kong kanta o himno na may iisip natin. At ito yung una agad pumasok sa akin, ang himnong ito na ating aawitin niya yung bilang tugon. Uh, kailangan kita, Panginoon, na sinabi sa pangalawang talata, kailangan kita bawat oras kapag malapit ka tuksoy walang lakas. Awitin natin bilang tugon kailangan kita Panginoon. Padakilan namin Diyos, aming mahabaging Ama. Tapos salamat kami minsan pa sa paalala na hindi ikaw ang pinagmumula ng tukso na pwede namin uh, pagkahulugan. Nakita namin, O Diyos, na Ikaw ay tunay nga na mabuti, hindi nyo nais ng iyong mga anak ay malagay sa isang sitwasyon na marahil ikasasama niya. Nakita namin na kung kami man ay mahulog sa isang tukso ng pagsubok, yun ay dahil sa amin. Yun ay dahil kami ay nagnasa nito, na padala, na paakit kami dito at uh, nakita namin Panginoon ang panganib ng pagkahulog sa uh, tukso, sa isang bagay marahil na pinagnanasaan namin sa aming mga buhay sapagkat uh, hindi lamang ito na uuwi sa pagkakasala kundi lalong higit ito'y nauuwi sa kamatayan. Kaya Panginoon, salamat sa pagpapaalala nyo sa amin sa bagay na ito, tunay nga na marahil kami bilang mga mananampalataya, bilang mga kristyano ay dumadaan pa rin sa mga pagsubok. At marahil ang mga pagsubok na ito ay pwedeng maging tukso sa amin. Ngunit nawa ay makita nga namin Panginoon na, uh, na mayroon kaming mga bagay na dapat gawin dito. Naisin namin, tangarin namin na pagtagumpayan ng mga pagsubok na ito sapagkat pwede nga ito na maging tukso sa amin. Marahil pwede rin itong gamitin ng kaaway para ito ay maging tukso sa amin at sa kalaunan ay pagkahulugan namin. Nawa Panginoon, tulungan nyo kami gaya ng aming inawit na kailangan ka namin sa bawat oras sa aming mga buhay. Kaya Panginoon, salamat din sa paalala na kami ay hindi dapat magnasa ng isang bagay na marahil ay hindi hindi nyo kalooban sa aming mga buhay. Ano man ito, marahil kayamanan o anumang mga bagay na pwedeng paging tukso o umakit sa amin dito sa mundo. Tulungan nyo kami, Panginoon, na makontento at makita namin kung anong pagpapala meron kami kay Yeso Kristo. Nawa ito yung makita ng mga kaibigan namin, mga mahal namin sa buhay, na ano nga ang mga bagay sa mundo, kahit pakayamanan, kung walang Heso Kristo, kung sila man ay mapapahamak sa kanilang mga buhay, kanilang mga kaluluwa. Nawa'y mahabag ka sa kanila, Panginoon, at nawa nga tunay nga na makita nila ang kahigta ni Heso Kristo sa lahat ng bagay Ganon din kami, aligid ng mga mananampalataya, ng mga kristyano, makita namin kung anong meron kaming pagpapahala dahil sa aming Panginoong So Kristo, sa kanyang ginawa sa aming mga buhay. Salamat muli, Panginoon, sa mga oras na to sa paalala ng iyong mga salita. Ito po ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen.